guys, it's me again, Michelle. Welcome back to my channel. I'm going to share you my simple makeup routine using all Maybelline products. So let's start sa primer, guys. Ayan, this is my primer. This is also from Maybelline. I super like this compare dito sa isa nilang primer, this one. Kasi ito parang silicone type siya, like mafe-feel ko yung slide siya, magsa-slide siya. Unlike dito, this is really good. So, first, lagay tayo ng primer. Ayan. And next, yung gagamitin nating foundation. Ito, this is my favorite, the Maybelline Fit Me Foundation. And this is in the shade 125. And by the way, before guys, I have one. Ito is 128, but medyo pumuti ako ngayon, kaya I change. And ang ganda ng foundation nila ngayon kasi meron na siyang pump. Before is wala siya. So, yan. Ganyan lang siya. So, medyo hindi siya hygienic compare this one na meron ng pump. So, I will use my sponge. This is Real Technique sponge. Super love this sponge, guys. Ayoko na bumili ng beauty blender kasi sobrang mahal. So, dito na lang ako sa Real Techniques. Maganda din naman siya. Super soft. I will put my foundation na. Nilagay ko muna siya dito. Ayan. This is my favorite foundation. Ayan. See, lakas pa ka fresh. And I will use also my Maybelline Fit Me na concealer. This one. So, medyo wala na nga siya. Kasi ito yung madalas kong ginagamit. And this in the shade 20. And bago ako maglagay ng concealer, guys, nilalagay ko muna siya dito sa hands ko kasi pag in-apply mo siya ng diretsahan, parang magkikiki siya. Ganun yung na-observe ko, Yung under eye ko, super dark siya. As in, kita nyo, compare dito. So, ayan. Lagyan ko lang din ng concealer yung mga scars na visible para tingnan flawless. And then, super dami ng scars ko dito kasi hilig ako magpiprick. Guys, huwag nyo akong gayahin kasi pangit tingnan pag sobrang dami yung scars dito and maitim. Like, you see? Pangit. And next, maglalagay tayo ng blush on. Gagamitin kong blush on is itong stick blush on nila. This is Peach Babe. Mas mahilig ako sa cream blush, guys, compare sa mga powder blush. Kasi mas natural siya tingnan pag cream blush. So, I will put na lang here. Yung cream blush bago kayo maglagay ng powder para hindi siya magkikiki. Tapos, i-ano mo lang siya. Blend. So, that's my blush. Then, magkikilay tayo. Siyempre, i-brush muna natin para malinis. And, yung gagamitin ko is this one. Ayan. Ito yung stick. I super like this na pangkilay kasi natural siya talaga tingnan pag ito yung gamitin mo. And lalo na kung baguhan ka pas magkilay, this is really nice. Palo mo lang yung mga strands sa kilay mo. Blend. Ayan.
Basta, yung kilay, guys, magdedepende siya kung paano nyo i-apply yung product. That's my kilay. So, safe. And, syempre, magpa-powder tayo ng konti. Para lang naman hindi maalis agad yung foundation sa face natin. And, ito yung gagamitin ko. Syempre, still Maybelline Fit Me in the shade 120. Ang maganda sa Maybelline, guys, is marami kang mapagpipilian na shade. Kung ano yung kulay talaga ng skin mo. So, gagamit lang ako ng brush. But, meron din sila nito sa loob. Ayan. This one. Pero para sa akin, hindi siya hygienic talaga gamitin. Especially kung oily skin ka and sensitive yung skin mo. Better to use brush. And maganda siya talaga kasi meron na siyang mirror. Ayan. So, super handy kung magta-travel ka. So, maglagay tayo ng konti lang, guys. Hindi maganda na marami kang powder na ilagay. Ito, lagyan din natin ng powder para fresh din siya tingnan yung leeg natin. And, syempre, maglalagay tayo ng eyeshadow. This is also from Maybelline. Maglalagay tayo ng konti para naman meron siyang glance tingnan yung mata natin. So, yung gamitin kong shade is itong brown para natural lang talaga tayo tingnan. Be careful lang, guys, sa paglagay ng eyeshadow kasi super pigmented din to. Kahit kunti lang, as in lalabas na agad yung color niya. So, ayan. Para natural lang naman siya tingnan. So, ito yung gagamitin ko, also from Maybelline. This one yung Hypercurl Volume Express Waterproof. Mas bet ko to compared dun sa mga mascara nila, guys. And, kaso lang, yung sa Maybelline, I think wala silang lip tint. So, gagamitin kong lip tint ngayon. Ito yung favorite kong lip tint. Natanggal na yung mga print niya. This is from Genie in the shade Merlot. So, super pigmented to, guys. And then, hindi siya dry sa lips. As in, promise, hindi siya dry sa lips. Mabibili nyo to sa Beauty Manila na online shopping. Alam niyo yung mga lip and cheek tint na water tint. Dry siya sa lips. So, ito hindi. And then, I super like this shade. This is in the shade Merlot. And this is my favorite na lipstick sa Maybelline, guys. Because hindi ako hilig sa lipstick. Kasi yung lips ko, parang feel ko pag nililipstick ako, parang nagpa-pout siya. Like, hindi siya maganda tingnan. So, ito yun yung gusto ko. This is the Just Teaser. Ayan. I don't know how to read this. Medyo creamy siya. Ito yung kulay niya. See that? Pinapatong ko lang siya para natural siya tingnan. So, ayan. But, syempre, maglalagay tayo ng highlighter, guys, para matangos tingnan yung ilong natin. Ito yung gamitin ko from Maybelline pa rin. This is yung dough nila na stick na meron siyang contour. Ayan siya. I also love this contour. And ito yung highlighter nila. See? Ang ganda din to. You see, I'll apply this on my nose. And also, maglalagay din ako here. See? And, ayan guys, that's my look. I hope na enjoy kayo sa video na to. And, kung nagustuhan yung video na to, please don't forget to like. And, please don't forget to subscribe my channel. And, thank you so much for watching. And, see you on my next vlog.